yung pinakaunang outlet ng Bigs, kung saan po yun? Mga bata kayo eh. Hindi nyo alam Alam nyo ba kung saan? Hello, my name is TJ S. de las Peñas po. I'm from Mukna Collectives. Hello, I'm Kenneth Neil, and I'm from Mukna Collective in Calle 4. So, ang first song namin is, ang title po nito is Ikaw, para sa mga kayo. So, yun po. Mukna Collective. Ayan, kami po, group po, mga singer-songwriters, visual artists, photographers from Partido area. Isa yung mga taga-Partido Digdi! Ayan, so for our next song, an original song din siya by TJ and Kenneth. So, ang next song po namin is para to sa mga naloko. Yung akala mo ikaw lang pero meron palang iba. So, ang title po nito is Lihim. Ladies and gentlemen, let's give it up once again to our ang ating group of singers from Partido. Ang ating Partido po, isang area po ito sa Kamsur na kung saan ay talagang magkakatabi. Of course, from Sangay, merong San Jose, of course, may Goa, di ba, Lagunoy. Ang gandang area to dahil masarap ang simoy na hangin dyan sa Partido. Once again, let me just reiterate, of course, ang sasabi lang nila, ang kanilang Facebook page is Mukna Collective. So, ilalike ko na to para naman makabawi-bawi tayo, diba? I-like na. Take 2. Nagkulang nga pa, di maipagkailan na ilihim ang lahat. Hindi sapat lahat ng mga rason. Can't hold it back kapag we are not enough. Ginawa ko ng may lahat ng gusto ko. Naniwala
For our next song, may we call on Aya. Galawon. Malimutan na banggit ay baan barkada nakakapit na istorya ng buhay lang buhay may bata ako alos na ano kapag may kwarta ko lang magparahalat pwede mo man sana ko dyan ano nung dinuarin daw mayo pa bang mapamatin maabot pa daw magayon man ako matalino mabuot man ako ano daw nuarin daw mayo pa bang mapamatin maabot pa daw magayon man ako matalino mabuot man ako pagturo. So that's nuarin daw po by April. Maraming salamat sa panunood. Palaging mag-subscribe, share, like, comment para sa mga ganitong videos. At sa support sa small YouTube channel ko, sanay napasaya ko kayong lahat kahit sa ganitong klaseng videos lang. Thank you and ingat kayo. God bless us all. Salamat ng marami. Daghan ng puso, pulawan, mapanasang kaisipan. Uy, Bicolano ako, sa agiman man kang sakong